Maghihintay sa halip. Sabay-sabay na lang. 1, 2, 3, tara! Halina sumayaw. Sa ilalim ng araw. Maghawak-hawak ng kamay. BBM! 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 Maraming salamat po. Isa ka na ba? Kapayapa! Sigaw mo na! Kapayapaan! Yeah! Alam niya? BBM! BBM. Isisigaw natin na ang Tarlac City is for BBM, Sara. Isisigaw natin hanggang makarating sa buong Pilipinas na tayo dito, iisa ang laman natin ng puso natin. Isa ang laman ng ating kaisipan. Yan ay walang iba kung hindi si BBM, Sara. Kaya palakpakan po natin ngayong umagang ito ang susunod na Pangulo ng Pilipinas. Walang iba kung hindi si BBM. Pampira, nagseselos na tuloy ako sa anak ko. Maraming salamat sa inyong napakainit na pagtanggap sa amin ng unit team sa tambalan ng Pagpo sa Taco Duterte dito sa lungsod ng Tarlac. Hindi po namin nakalaman. Cause I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love.